time check guys is 2 p.m. at napakainit. Papunta kami ngayon sa Agno, Pangasinan para tingnan ang umbrella. So tara guys, samahan niyo. Okay, so malapit na tayo. Welcome to Umbrella Rock. Ayan. So, andito na tayo sa parking area nila guys. Andito na tayo. Registration. Sulat na rin ng pangalan ko. Ayan. So, lakad mode tayo ngayon kahit napakainit. Yo, napakainit. Time check is 3:30. Hello everyone! Now we are here at Umbrella Rock. So, katatapos lang namin nagpa-register kanina. Bali 10 pesos lang guys, makakapasok ka na dito sa Umbrella Rock at makikita mo ng kagandahan dito. Okay guys, so eto guys ang view dito sa Umbrella Rock at pwede rin tayo mag-stay dito for overnight. May pinaparentahan din sila dito na mga cottage guys at murang-mura lang. At dito sa Umbrella Rock guys, pwede rin tayo maligo. Ayan, napakalinaw ng tubig dito. Yan. Ayan, napakaganda. Pwede mag-unwind dito. Kung gusto niyo mag-vacation, yan, mag-isip-isip, dito lang guys, punta kayo dito kasi napakaganda dito. Super peaceful. Ayan, pwede rin tayo magtayo ng tent dito guys for overnight kasama mga tropa natin. Ayan, for activities, pwede rin dito guys. So, alam nyo ba guys kung bakit tinawag to na Umbrella Rock? Dahil dito guys sa mga bato na nandito sa likod ko, ito yung mga rock formation na hugis umbrella. So kaya tinawag siyang Umbrella Rock. So ayan guys, ayan, yan yung mga bato na hugis umbrella dito sa Umbrella Rock formation. Ayan. So ayan nga guys, nakikita nyo sa likod, meron silang lighthouse dito. Yun yung aakyatin natin mamaya at hindi ko lang po ilang steps yan. So yun ang bibilangin natin ngayon papunta dun sa taas. Dahil sa taas guys, dun natin makikita ngayon ang kagandahan at ang view ng Umbrella Rock. Ayan guys, may kanya-kanyang lakad. So eto guys, papunta na kami ngayon o paakyat na pala kami ngayon sa lighthouse. So eto, samahan nyo kami. Eto yung hagdan na madadaanan natin. So let's start count kung ilang step papunta ng lighthouse. Okay, so let's start guys. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. $23, $24, $25, $26, $27, $28, $29, $30, $33. So eto guys, nakaka 30 plus pa lang kami paakyat ng lighthouse. Wow, sobrang nakakapagod umakyat. Yung sakit-sakit na ng paa mo, pero ayan, pinipilit pa rin natin guys paakyat. So ito guys, hinaapakan ko 130. So itutuloy pa rin natin guys. Makikita nyo to, hagdan. Ito na yung last na aakyatin natin papunta ng lighthouse. So tara guys, samahan nyo pa rin ako. 131, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46,
47, 48, 49, 50, 51, 52, and 54. Yan. So, papakita ko sa inyo guys, yung view natin dito sa taas. So, eto nga guys, ang makikita natin dito sa taas ng lighthouse ng Umbrella Rock, ang buong beach view. So, eto guys, medyo madilim lang guys kasi time check natin is 5 PM na po. Ayan, so medyo maingay-ingay na rin sa mga puno-puno kasi may mga unggoy, hindi ko alam kung papalapit. Pero, sige, papakita natin sa inyo mamaya guys kung may makikita tayo. Ayan, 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 wait lang guys. Ayun, ayun, may unggoy guys. Ayan. Hello unggoy. Ayan, may mga unggoy na. Pakita na sila. Ayan. Say hi mga unggoy. Ha? Ayan. Nagsisilabaso yung mga unggoy. Ayan, say bye. Okay guys, so dito nagtatapos ang aking vlog for today. So see you sa next travel ko. This is Mark Revit.